Hello guys, musta? Live tayo ngayon sa hapon. Bangladesh time. Yan ako muna yung camera. Ito kami sa kapitbahay. Yan yun. Yan. Yan maaliwalas yung lugar nila dito. Yan. Yung mga alaga silang manok. Manok. May pato, may baka. Maaliwalas yung nila dito. Ganda ng bahay nila guys. Ganda ng bahay nila. Ganda. Hindi ko nakunan yung gate kanina na nakasarado. Maganda yung gate nila. Silver. Ito yung sa loob ng bahay. Meron siyang paakyat. Punta ako lang sa paakyat. Amina! Come. Come here. Follow me. Mommy, I really scared you said. But you said no. I thought you're joking. Huh? No, you are a liar. Oh, liar. I just come here. Dito sa rooftop. Maganda yung dito sa rooftop. May mga kahoy nga lang. Mommy, let's proceed. Come on. Yan si bugay ko. Yan si liit ko. The animals. Duck. Duck. Careful. You might fall down. Mommy? Yes? I should have up and down second floor. I make video. Mommy? Second floor. I'm see there. No, not like that after you fell down. Oh, guys. Guys, nakita niyo yung nakaumbok na yan na ng palay. Yan. Mommy, you dark. see? Yan ang pinapakain nila sa baka. Mommy, and the second floor is up, other one down, second floor. Yan yung pinapakain nila When the sa baka. animals escape, then go. Doon, may mga palayan doon sa Where you go? May naapakan ako na parang babulgap. Yung papaya nila, Hindi maganda yung papaya. Maganda yung nila, mayroon rooftop. Parang Saudi. Pero mababa lang yung pader. Delikado pa rin sa mga bata. Kayang talunin. Yan. Doon may doon. Kwak. Mga pato. Patutin. Yan siya. Yan, wala ng palay na ani na yan. Doon naman sa likod ng mga puno ng kahoy, palayan dyan eh. Yan. Palayan dyan. Ito may mga kahoy. Ganda siya, maaliwala siya dito. Nag-aliwaliw kami dito sa Hindi naman to as in kapitbahay kasi nagmotor kami punta dito. Medyo malayo-layo din siya. Layo din. May nangyaw dito. Kuha ako. Nangyaw. Tanggal ng tinga. Tinga ako.
Walang toothpick. Walang toothpick. Yung ano ng ting-ting ng niyog na lang. Alaga sila dito ng ano yata. Ano ba to? Bakit may mga ano? Ano ba to? Bakit tinali nilang ganito? Ngayong ano ng araw. Ito siya may mga nakatambak na panggatong. Ang daanan nila. Ganda ng bahay ng tiles. Ang bahay namin, hindi naman tiles, cement lang. Where you go? Hmm. Where? Enough. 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 Why? Enough. Why? Where's your slipper? There. Huh? There. Here. Inside the house. Come, Mama, make video Domingo. Mommy? Don't open the gate. Don't open. Close. La. Close. Close. Push. Come, come. Kanya yan guys, may ano. Pakita ko sa may mangga. Yan. Mangga. Yan, maliit lang yan na puno. Diba? Yan. Maliit lang yan na puno yung mangga. Namunga na. Sarap chap-chapin at parisan ng asin. Kaso, ano na yata nila yan kasi pinapahinog. Kunti lang naman bunga, ilang piraso lang. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15. Meron pa yata yung sa likod. Yung mga manok. Kuk, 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 kuk. Meron silang mga baka. Meron silang mga baka dito. Ito yung lalaki na baka. Ano shield video siya? Shield video. Lalaki na baka. Nahugasan mo.
That's a cow? That's a cow. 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 The boy cow. Uy, you see me? You want a cute. Where's the baby cow? The other room. The room? Yeah. Have mother? Mother cow? Yeah. Boy and girl? Sila dito may mga lemon. May lemon. Ano yung lemon nila? May bunga pero di makita. May harang kasi hindi ako makapasok. May lemon. May bunga siya oh. Meron din doon bunga. Bunga ng lemon malapit sa manok. Gusto rin silang talong. May talong. May bunga kayang talong. Maliliit. Maliliit na talong. Maliliit na mahaba. Talong. Talong doon. Ganda rin yung bahay niya ah. Ito yan siya guys. Galing yan siya ng Saudi. 20 years na ata. Mahigit sa Saudi yan siya. Tapos 3 years ago, nag-ano na yan siya for good dito. Lahat ng na-save niya sa na-savings niya sa bangko na pera. Pinagawa niya ng bahay na ito. Saudi style din yung ano niya. Puro styles dito sa labas. Maganda siya. Pero malaking gastos niya dito. Milyon yata. Ano ba yan? 15 million sa pera nila. Ano? Dito. Ano upuan nila sa labas. Tapos ito yung grills. Grills. Gate nila sa front ng bahay. Ayan siya. Ayan. Maganda siya tingnan pag ano. Kung malinis yan, mas lalo pang kikintab yan. Silver. Halos lahat ng malalaking bahay dito, ganito nakikita ko. Kung alikabok na ngayon, nagkintab pa rin. Kung wala yan alikabok, mas lalo pa yung nagkintab. Upo muna dito sa labas. Parang may wait lang. Hugas ako ng paa. Wait lang guys ha. Hugas ako ng paa.
Ay, nako. Nakahugas na rin ako ng paa. Ay. Hindi maganda ang ED dito guys sa lugar nila. Walang mapuntahan. Sabagay virus ngayon, pero kahit wala namang virus, as in ganito talaga lugar nila. Walang mga mall na ano. So, dito pa lang. Sanay na sila sa ganito. Sa bahay lang. Ano. Sa bahay lang. Stay. Init, nakaano. Kasi, nakabalot. Okay, nag-pislak ko ba? Hirap talaga ito ang mukha mo ay ano, parang buwan style ba? Tapos bango pa. No? Hirap kaya ng ganun. Bakit kaya ako pinanganak na pango? Pero, bagay, okay na rin. Kasi, ito ang bigay ng Panginoon. Okay na rin. At least may butas ang ilong makahinga. Diba guys? Alam niyo guys, sabi nga nila dito, ano, wala namang ano, yung binan ko lang na babae, ang pintasira ba? Kasi hindi siya marunong pumasa, hindi marunong sumulat, as in wala. Pero pintasira. Sabi niya sa akin, wala daw ako ilong para daw ako ano, unggoy. Ano ba yung ganun? Pero okay lang yun. Tahimik lang ako, muntik ko nga sagutin na ano. Sa inis ko, muntik ko sagutin na ikaw ang ano, parang unggoy kasi yung tsura mo maitim na. Tapos yung bunganga mo mapula, ang ngipin maitim. Ibang ganun. Hinayaan ko na lang, tahimik lang ako kasi. Yung kasabihan, intindihin natin ang walang ano, walang pinag-aralan. Intindihin na lang tayo natin, unawain. Mahirap din makisama ng mga in-laws. Pero pinagdarasal ko pa rin na darating din yung tayo makauwi ako sa Pinas. Darating din yun. Ang lagi kong pinagdarasal. Kailan kaya mag-ano yung ano ko guys, YouTube. Mag 1 year na sa July. Pero hindi ko alam kung paano yung watch hour ko. Yung subscribers ko, 800 plus na. Kung tuluhin ko yan lagi ay araw, siguro mabilis na lang yan. Pero yung watch hour ang hindi pa eh. Hindi pa lang talagang ano as in. Mahirap talaga pag hindi ka sikat. Yung small YouTuber ka lang. Na halos walang views yung YouTube mo. Pero pinagtsatsagaan mo lang kasi iniisip mo na balang araw o isang araw ano din ako. Ahon din maging successful siguro. Siguro guys, pag maging successful na ako sa YouTube, meron na ako sasahurin, baka makaipon na ako. Baka makaipon na para sa kailangan namin ng anak ko. Kasi never man ako nakahawak ng pera eh. Hindi naman ako binibigyan ng pera ng asawa ko. Tiis-tiis lang ako. For 13 years nagsama kami, never akong binigyan ng pera.
Itiis ko lang. Pero sana sa pamamagitan ng YouTube, kung meron ng magandang kalooban dyan, kahit views at thumbs up nyo lang, sapat na sa akin. At doon naman sa nanonood, sa nag-views ng mga video ko, nag-like, at saka yung nag-subscribe sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. Alam ko ito ang YouTube ay pinakamahirap na goals na sa buhay mo na kailangan mo talagang pagtrabahuan kasi alam niyo ba yung kahit kapamilya mo lang nga, hindi ka nila ma-help or hindi nila maibigay yung pabor na hinihingi mo. Kaya, iniisip ko na ano. Where? Where chocolate? No more. After uncle ko come, pero naging chocolate. Iniisip ko na ano. Iniisip mo na kahit sa pag-subscribe lang, parang hindi nila maibigay sa'yo or kahit sa views lang, parang hindi nila maibigay sa'yo. Parang talagang dadaan ka sa butas ng karayom. At doon naman sa mga nag-subscribe sa mga channel ko, maraming salamat sa inyo mga lalabs, sa mga support niyo. Maraming salamat kahit hindi pa man ako monetize. Hindi pa naman ako naka 1K subscribers. Mommy? Bakit na sila, uncle? Huh? I told you to go with Patala, buy some chocolate. Then how to buy? Let's see. It's dangerous, have car. Have the heart to how to hold me. Together hold. You hold. Okay. Right? You will properly your shoes. Careful the car, ha? Careful. You see the car there in the road. You hold your friend, okay? Yan lang. Punta daw sila ng tindahan, bibili ng chocolate. Baka naman candy. Wala namang chocolate dito. Pero kaya sa lugar dito, guys, walang chocolate. Meron dito candy lang. Tawag nila chocolate. Walang chocolate sa wala kahit lollipop chocolate. Mga ano. Gumagawa ng brand ng ano ba. Candy ginagawang chocolate. Ay, naku guys. Ingat na electric fan. Kabalot kasi ako. Kaya naman buyang-yang dito ng ano. Ulo. Naman sila kailan nakabalot. Meron yata silang ano dito. Meron siyang tanim na kainito ba? Ano yan? Kainito? Parang tawag siya ng kainito eh. Mago. Tawag siya ng kainito. Kainito ba yan? Hindi yan kainito. Bakit parang kainito? Bakit parang kainito? Anong prutas to?
Ito guys, anong prutas to guys? Parang kamito yung dahon. Ano? May pula sa likod. Kamito ba to? First time ko lang makita ng ganito dito. Kamito ba yan? Ang puno niya parang kamito. Sana kamito yan para pag namunga, patikim ako. Hindi ako ng buto. Ay, nako. Hindi pa kami sinundan ni Mister eh. Nayaan na kami dito kasi laro yung bulilit ko. Laro dito sa ano, sa bahay ng friend niya. Ay, nako. Ang pangit nitong kulay ng suot ko. Sabi ng anak ko, yaki color daw. Bigay ito ng tiyahin niya eh. Tiyahin ng anak ko. May regalo kasi pang Eid daw. Mainit yung tila. Parang yung madulas na tila na mainit eh. Tanda na talaga ako. Pero, importante haba pa ang buhay para mapagsilbihan si Kulit. Kasi maliit pa si Kulit. Para maaruga ko. Meron pang juice dito. Alam mo dito guys, kung timpla sila ng juice, yung tang powder, konti lang yung powder na nalagay, tapos nalagyan nila ng asukal. Kumbaga malabnaw, pero matamis. Katulad kung may diabetes. Konti-konti lang inom. Kasi, mahirap na. Sinakit ng what? Chocolate? Chocolate? What name? What name? What, what name chocolate? See? See? Amin na baby. With milky bar. Eat, it's good. Yeah, it's yummy. Wait Chocolate. na. Have been trying chocolate. Huwag daw chocolate hinak mati. Akala. Ha? Sige, daya chocolate yan eh. Mommy just can open. La, yan eh, sim. Mati hinak. Pag marami shop. Ha? Chocolate is better. Tinalong Saudi, wala tul atin chocolate. Every day eating chocolate. Yes. Chocolate din. Daming soup. Oh my goodness, oh. This is one. What? Yeah. What? Very good, huh? What? Ela, eat.
And ko na po guys ang video ko. Kasi nakahabang oras na lang. Maraming salamat sa inyo mga lalab sa panonood. At simpleng video lang. Salamat na salamat.